One, two, three, four, five. Kabul eh. Apoy basa. Apoy basa. คอยเป็นเล็บให้เราเลยไอ้บอลมันดีสุด Si bobo na mo si Bigas mo teka, mo teka. 唔使唔叫。 Okay, Eliza na. Right there, right there. ตัวแบบมันจะ Alright. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so control ka ba? อ๋อ Eliza na, para pag mayroon tayo swapping mo. Kasi lang na tayo po yung bata, yung bata. Kana na yan. Kung saan yung buka, sila na siya yung ito. Buka ta, ako tayo alaji. Diba? Diba? Ay, nasa ay na ako. Kuya no ko sila kalay sa na itum makakataban ang sakin itumin lang na zamzam yamit lang na natin dahil ito Nauso na itong damdam mo. Ang dama pa. Alright, and then turn around. Perfect. And if I swap, alright, ready? 4, 1, 2, 3, and go. Comment dengan isang kampang ko pero mas comment na ibu ibadah kung nada na kung nada na kakon madini akita chelo na ore deko ko pote ibu ibadah ai long na sama kisang chelo ji na jam te ni ai long ichi ben tu lai nang ka pang sin si mun sian mat na mun Magandang ulay na rin sa sarili. Sa ito eh. Sunto ano sila sa ano sa iba nila alset o ano sa iba nila. and then what no ben wala na mo Pwede so gina na din alam ilo sa ibu ibadah nila nagamas sa magkana sa dunia. Baba na nung nada na ay nasa inate huwag maya numle ng sao to na namuhi. Baba na pasalaga na ng sao kat anay yung kamot. Angong ko pa ani ako itong ang kapit. So sunod nung to ken tu bijena loko na bilang hi. So ulay na rin set along di ko in from the one to the long ki ko. Level 4, the two paujang, just all calm down. Am I on your body? And then keep on my own fight. And then you stop. Apa na daw ng fight? Okay. Anyway, naman yung siyang convey. Convey. Pasalting mo. Pasalting na nanat. Good. Good. Tingnan sa good. Get lang fight masaling mo. You're gonna turn and go. Turn, go, turn, go. Turn, go. Turn, go, turn, go, turn, turn, turn. And then follow up with one.